Gawa ko ng Milo Dalgona. Ito ang gamit ko. Bear Brand at saka Milo. Gusto to. Milo. At saka Bear Brand. Lagyan ko na water. Siya. Kutsara lang gamit ko sa aking Milo Dalgona. Wala akong mixer. Kutsara lang gamit ko. Ako na charge. Lagay ko na ang yellow. Lagyan ko ng yellow. Malakira. Ang laki naman. Lagyan ko na lagyan na kang milk. Tapos ito na siya. Tapos masarap to aking Milo Dalgona. Tsara lang gamit ko. Ang sarap. Tingnan nyo guys, mga friends, ang aking Milo. Aking Milo Dalgona. Ubusin ko to. At lagyan ko na ng toppings. Tingnan niyo siya guys, hindi siya nalaglag.
Sarap to. King Milo, dahil ko na pinakmasarap to. Ngayon, kainin ko na. Kain ko na aking Milo, dahil ko na. Sarap siya, guys. Hindi siya nalaglag guys. Grabing sarap. Sarap. Yan na siya guys. No. Grabe. Sarap. Sarap na to. Ako nilingkuran. Grabe siya, sarap guys. Tingnan nyo guys. Ang ginamit ko, ito lang. Ito lang ang gamit ko. Bear Brand at saka Milo lang. At linagyan ko ng yalo. Masarap na. Nagisin siya. Grabe ang sarap. Bye guys. Hindi naman kami luto yun.